Isang magandang araw sa ating lahat mga kapanambitan. Ngayon ay muli naman po tayong tumagpo sa araw ng Lunes na kung saan ay katapos ng ipinagdiwang ng Simbahang Kristiyanong Katolika ang kapistahan ng pagkakit sa langit ng ating Panginoong Jesucristo. Ngayong araw ng Lunes, marapat po lamang na tayo ngayon ay healthy at tayo ay safe sa ating pong mga kinalalagyan, sa ating pong kinalulugaran. Sa ating pong mga kababayan na nasa abroad, na malayo sa pamilya, tandaan po natin ang ugnayan, komunikasyon, pananampalataya, sa ating pong mga nasa balig ng karamdaman ngayon na nakikipaglaban, kung ano man pong karamdaman bukod sa COVID na meron tayo ngayon na pinagdadaanan na pandemic, ay tayo ay masaya na naglilingkod at sumasampalataya sa Diyos na hindi tayo nalulus yung ating mga hope. At para din sa mga kabataan na nakikinig at patuloy na tayo ay nananambitan sa ating Panginoon. Huwag tayong magsasawang manalangin dahil ang mga kabataan ay mas malakas yung mga panalangin para sa ating Panginoon. Dahil ang ating pong topic ngayon, ito na, time out. Okay. Time out from the title from our gospel for today. Basahin po natin ang ating pong gospel mula sa sulat ni John, chapter 16, verse 29 to 33. Then Jesus' disciples said, "Now you are speaking clearly and without figures of speech. Now we can see that you know all things and that you do not even need to have anyone ask you questions. This makes us believe that you came from God." "Do you not believe?" Jesus replied. "A time is coming, and in fact has come, when you will be scattered each to your own home. You will leave me all alone. Yet I am not alone, for my Father is with me. I have told you these things, so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart. I have overcome the world." Mga kapanambitan, ang araw na ito ay isang tagpo na maaaring kumintal sa ating mga tagapakinig, sa ating mga manonood, at sa mga disipulo ng ating Panginoon na may mga katanungan at mayroong hamon. Yes, merong isang hamon, katanungan ng ating Panginoon, naniniwala na ba kayo? Isang paniniwalang katanungan, yung mga naganap, kung ano yung nakasulat, ay patuloy na nagpapatunay sa kanilang harapan kung papaano ang misteryo ng Diyos na ito ay hindi isang biro. Marahil sa ating buhay, ikaw ay laging nagbibiro. Marahil ikaw, sa buhay natin, ikaw ay laging palabiro. Or, sa uso sa mga word ngayon ay, it's a prank, no? Pero ang Diyos, hindi siya nagpa-prank at the moment. Maybe siguro this time, no? Kung ngayon siya sa panahon natin ngayon, maaaring sabihin natin kay Christ, "Lord, ano to, prank?" No, hindi. Ang Diyos, hindi siya nagpa-prank, pero siya ay prangka. Prangka sa mga taong nagbibiro at binabaliwala ang bawat segundo at buhay na ginagawa na katatawanan, ginagawa ng walang saysay, yung idinudulot ng oras ng pamumuhay na meron tayo sa mundo na ito. Kaya minsan pag tayo ay dumating na sa punto in our realization, time out na. Sa mga estudyante, nare-realize natin yan, okay, time's up. Pag time's up, ma'am, sir, pwede po mag-extend, di ba? Sa mga naman sa trabaho, anong pipiliin natin? Mas gusto natin yung overtime. Ayaw nating magpapigil. Bakit? Ba't gusto mo ng overtime? Kasi may binigay ka. Kasi kumikita ka. Kasi dumadagdag yung iyong kabig. Dumadagdag yung possibility ng iyong kikitain. But the point is, our title for today is time out. Ito yung panahon. Ito yung time na darating, sabi ng Panginoon. Darating ang oras at ngayon na nga, magkawatak-watak na kayo. Magkakanya-kanya ng lakad kayo at iiwan ninyo ako. That's the statement of our Lord. Sa ating buhay, mga kapatid,
Eh, para naman po yan sa mga disipulo, sa mga tagpo, sa mga present, no? Sa mga characters in the Bible during the time of the ascension. Pero tandaan, para kanino ba ito sa ating panahon ngayon? Paano ba natin to mai-a-apply? Kung tayo ang kinakausap ng Panginoon sa mga tagpo na ito, maaari naririnig natin ang salita ng Diyos, naririnig natin yung kanyang mga commandments, alam natin yung kanyang will. But the question is, darating din yung oras, magkakawatak-watak din kayo, magkakanya-kanya kayo, iiwan niyo ako. Ang hindi katanggap-tanggap dito, yung iiwan siya. Bakit? Dahil ba time out na? Time out na dahil wala na ako sa church, no? Wala na ako sa loob ng simbahan para ako ay maging holy. So, sa paglabas ng church, ano ka na? Unholy na ba? Na-unveil na ba yung pagiging isang baptize mo, pagiging isang Kristiyano mo, pagiging isang mananampalataya mo bilang isang hiniram ng Diyos? Na-unveil na ba yung mga aral na ipinagkakatiwala tinatanggap natin? Na sumasagot tayo na opo, siya nga po, amen. At sumagot tayo ng amen, like a sign of the cross. No? At the same time, tayo ay namamanata different people in what way to express our faith. But the question is, how we're going to apply actual at punctual. Paano ba natin to napapatunayan na tayo ay mga deboto ng Diyos na ito na buhay nating sinasampalatayanan? Paano ba natin isinasabuhay yung ibinabahagi ni Father, binabahagi ng mga pastor, binabahagi ng ating mga leaders sa isang religion? Paano din ba natin nadadigest yung mga turo ni teacher sa loob ng eskwelahan? Paano ba natin isinasabuhay yung pangaral ni lola, ni lolo, pangaral ni kuya at ni ate at ng ating mga magulang? Minsan, di ba, napapatanong tayo, tama na po, tama na. Ayaw natin ng sermon. Ayaw natin na tayo ay mapagsabihan. Madalas sinasabi ng mga anak, sinasabi ng bawat isa sa atin, time out, tama na. Bakit? Naiinip ka. Bakit ka naiinip? Because you are not interested. Hindi ka interesado doon sa topic. Hindi ka interesado doon sa reminders. Bakit? Kasi nasasalig yung alin, yung ego. Nasasalig yung iyong budhi. Nasasalig ang iyong mancha, ang iyong kamalian. Mga magulang ko, the challenge of our Lord Jesus Christ, after all this statement, meron pa rin siyang gamot. Meron pa rin siya, no? May reminder siya para sa kanyang mga alagad, para sa ating nabubuhay sa mundo na ito, na naging tahanan ng Diyos. At ang tahanan ng Diyos ay ang ating sarili, yung ating pagkatao, na dapat ito yung namumuhay at nangunguna na may patnubay ng Diyos sa buhay natin. Ito ang prescription niya. Lakasan ang loob dahil mayroong kapighatian at mayroong isang quote and quote na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. I have overcome the world. Can you imagine? In this world, you will have trouble. Totoo naman. Dito maraming kapighatian, maraming trouble, maraming challenges. Pero napagtagumpayan daw ni Lord. Tayo pa ba? Ikaw pa ba? Tapikin mo yung sarili mo. Kaya ko to. Tapikin mo sa kabila. Kayang-kaya ko to. Tama? Eh, walang tumatapik sa akin. Tapikin mo yung sarili mo. Bakit? Kasi yung kamay na meron tayo, ito ay simbolo ng kamay ng Diyos. Na sa ating pagtawag sa banal na presensya niya, harinawa, hapuin tayo, no? Hipuin ang ating mga balikat na sa simpleng pamamahagi at pagkumbinsi sa ating buhay at komunikasyon sa Diyos ay lumakas ito. A time is coming and fact has come when you will be scattered each to your own home. Magkakanya-kanya daw talaga. Pero sana sa pagkakanya-kanya, hindi natin iniiwan ang Diyos. Hindi natin iniiwan ang kanyang mga aral. Hindi natin iniiwan ang kanyang kalooban. At isa lang ang kalooban niya.
Isa lang ang kalooban niya, ang maghasik ng makabutihan, ang maging mabuting pinili ng Diyos. Remember this from Bible said from Proverbs chapter 16 verse 3, entrust your works to the Lord and your plans will succeed. I-entrust natin lahat ng trabaho. Di ba dapat lahat pag-gising sa umaga, thank you Lord, please guide me, guide us, guide my family, my work, my co-workers, at lahat. Dapat lahat ino-offer natin, in-entrust natin sa Kanya. Kasi yung plano natin, dapat ito ay mag-succeed with good plans. Bakit? Kasi from the Isaiah chapter 1 verse 19, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Kung willing daw tayo at meron tayo obedient, may pagsunod na totoo, kakain tayo sa mundo na ito. Ng alin? Ng maayos, ng pinagpapala, ng higit at totoong sumisiksik at liglig na biyaya. Time out. Ano hamon nito? Orasan mo yung sarili mo. Orasan mo ang sarili mo sa 24 oras. Ilang oras ba ang inambag mo sa paglikha ng mabuti? Sa 24 oras, ilang oras kaya na nagreklamo? Sa 24 oras, ilan kaya ang nagawa mong mabuti at masama? Baka mas marami pa talaga yung oras natin sa sanlibutan na ito. Hindi tayo magtatagumpay. Kagaya ni Kristo, na pagtagumpayin niya ang mundo na ito. So, dapat magkaroon tayo ng time schedule. Naalala niyo ba nung bata tayo sa mga schedule? Ang sabi ng mga teacher natin, sulat niyo yung mga ginagawa ninyo, remember? Mula pagising sa umaga. Di ba? Mula sa pagtupi ng mga higaan, tinuturo yon. O pagising ang ginagawa, di ba? Tinuturo magdasal. O pagdating ng tanghali, bago kumain, kailangan magpasalamat, magdasal. Lahat yun. Nakaplano. Lahat dapat yun ay nasusunod. Ngayon, hindi na ako bata Lahat yan nasa utak ko na. Lahat ngayon hindi na. Ina-alarm na lang. No? Kung sa kumpanya nga sumusunod ka kay boss. Kasi may sahod. Kung ikaw nga bilang estudyante, sumusunod kay teacher. Kasi merong kapalit. Grade. Kung sa mga leader nga natin, dahil sila yung leader, kailangan nating sumunod because merong plus. How much more ang Diyos? Higit siyang boss. Hindi lang siya ang boss. Bukod siya pa ang naglikha, siya ang may kapal, siya ang Diyos noon, ngayon, at sa mga darating pang panahon. Anong kailangan natin gawin? Reject the bad habit. Reject the bad character. Reject and dispose all the negative character, attitude, the evil character. Kaya mo ba? Kung hindi mo kaya ngayon, baka mamaya, baka bukas. Pero pag dumating yung time will come na tayo ay haharap sa Diyos, hindi natin pwedeng sabihin na, Lord, time first, hindi pa po ako ready. Dapat tayo, yung oras, ginagamit sa tama. Kaya pag sinabing time out, you are totally what? Contented at masaya. Bakit? Kasi yung oras mo, productive. Yung oras mo, araw-araw dapat may silbi. Merong output in the eyes of our Lord with joy and compassion. Amen. Ave Maria Purísima, samahan niyo po ako sa isang munting panalangin. Sa pangalan ng Diyos, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Salamat, Panginoon, sa biyaya at buhay na meron po kami ngayon. Harinawa, ma-time out na po namin ang lahat ng mga bad habit na meron po kami. Ma-time out na po sana namin, Lord, ang lahat ng mga character na bad character na meron kami. Please protect our family, our loved ones, especially our frontliners this time of pandemic. Basbasan nyo kami sa tuwina, sa araw-araw. Pasalamat po kami sa mamunting grasya sa hapag na aming pong natatanggap at ang aming pinakain. At lalo higit,
ang mga lakas at talino na ipinagkakatiwala ninyo. Haplusin po ninyo yung mga kapatid po namin ngayon na malayo sa kanilang mga pamilya, na sila po ngayon ay nagkakaroon ng anxiety, nagkakaroon po ng mga problema at suliraning pangkalusugan at mga psychological. Ano, i-bless nyo po yung internal and external body, especially our soul, Lord. Sa lahat ng ito po ay patuloy po namin itinataas sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. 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 Ave Maria Purisima, sa pangalan ng Diyos Ama, Anak ng Espiritu Santo. Amen. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok, pakikinig. Please follow, like, and subscribe our YouTube channel and FB page. At meron po tayong big announcement soon. Meron po tayong big announcement soon. Abangan po ninyo yung development of our panambitan. Maraming salamat po.